So ayan nga guys, no, papalapit na tayo ng papalapit sa ating first QOM dito sa may Burgos, San Jose, Tarlac. At meron nga tayong dalawang breakaway, isang Team Dandex at isang Team Mart TV. At sila nga ang ating breakaway dito sa bandang unahan. At ang ating peloton guys ay nasa likod lang at patuloy na bumapanat itong ating dalawang breakaway. At lumalayo sila ng lumalayo doon sa ating peloton. Ayan nga, at nagkabakbakan na guys. Patuloy na lumalayo itong dalawa nating breakaway. Mahigit 1 kilometro na lang at makakarating na sila sa ating first QOM. Pero alanganin pa guys dahil malayo-layo pa ito at napakataas itong ating first QOM. Ang ating peloton naman ay patuloy na humahabol dito sa bandang likod. Ayan nga guys, so Mart TV ang bumabanat ngayon. Nasa likod yung Team Dandex at pumalit itong Team Dandex sa harapan ni Mart TV. At patuloy nga silang umaakyat dito sa ating Burgos KOM. At malayo-layo na nga guys, nasa 200 meters na ang kalamangan nila doon sa ating peloton. Sila na nga kaya ang makakuha ng ating QOM. At abangan nyo guys, at napakaganda ng ginagawa nilang pag-akyat dito sa ating napakatarik na QOM. So naunguna naman itong ating Team Dandex. Tumayo na yung Mart TV at nagpunta naman sa harapan guys. Nakasunod pa rin itong ating Team Dandex. Ayun nga, so biglang sumulpot ang Team Orom mula sa likod at may kasama pang isang naka-green na jersey at napakabilis ng pag-atake nila guys. Dire-diretso sila at sila na ngayon ang nasa harapan. Nilampasan yung dalawa nating breakaway ni isang Team Dandex at isang Team Mart TV. So ayan guys, nagtuloy-tuloy sila at patuloy na mahabol naman ang ating tropa dito sa may bandang likod. Team Dandex bumabanat na naman, nakasunod na naman yung Mart TV at isa pang Team Bulata o Batang Orom yan guys. Nakasunod na rin yung Team Kamiling at nakasunod na rin yung Mart TV pa sa bandang likod. Ayun guys, so inabutan nila itong dalawa at napakaganda nga ng pinapakita ng ating mga participants. At sino kaya sa kanila ang magwawagi? So kumpleto na sila guys at sabay-sabay silang umaahon ngayon. Sino ang unang mapanat na naman? Tumayo itong Team Kamiling. Pumunta dito sa bandang kaliwa naman itong ating tropang Valdez. Team Valdez po ang bumabanat. Nakasunod yung Team Kamiling at isang Mart TV. So tatlo guys ang nagpatuloy na umakyat at lumayo sa ating peloton. Bumabanat itong tatlo. Nangunguna yung Team Valdez. Nakasunod yung Team Kamiling at Team Mart TV naman ang nasa ikatlo. Ayan guys, so sino sa tatlong ito ang makakuha ng ating QOM? So papalapit na sila ng papalapit sa bandang itaas. At konti na lang guys, makakarating na sila sa ating KOM. Ayan guys, so patuloy na bumabanat. Nasa likod lang itong ating Mart TV. Nasa gitna yung Kamiling. At nangunguna itong Team Valdez. Bumanat ngayon itong ating Team Kamiling. Sumunod naman itong Mart TV. Napakatuloy ng ginawang pag-atake ng Team Kamiling guys. At patuloy na lumayo. Sumunod yung Mart TV pero naiwanan guys at patuloy na bumanat yung Team Kamiling. Siya na nga kaya ang makakuha ng ating QOM. Malapit na tayo sa tuktok guys at malayo na yung mga kasama niya. Naiwanan na itong ating trupang Mart TV at patuloy na maakyat itong ating trupang Kamiling. Ayan nga guys, siya na nga kaya at malapit na tayo sa bandang tuktok ng ating first QOM dito sa may Burgos, San Jose, Tarlac. Ayan nga guys, isang liko na lang at makakarating na sa QOM itong ating trupang Kamiling. Makakahabol pa kaya sila o siya na talaga ang makakakuha ng ating first QOM? Tumayo na naman siya guys at talagang pinakita niya sa ating lahat ang kanyang tibay at lakas dito sa akyatan. So malayo-layo ang kalamangan guys at patuloy pa rin humahabol yung Team Mart TV sa bandang likod. So ayan na guys, trupang Kamiling na ang nakakuha sa ating first QOM at nakasunod na rin ang ating trupang Dandex. Ayan, pangalawang dumating itong trupang Dandex
Inunahan pa niya guys yung Mart TV kanina na nakasunod. Ayan, so paparating na rin ang ating peloton at Team Orong, pangatlong nakaakyat guys. Ayan na, Team Dandex, at ito na, kompleto na sila guys. Nakaakyat na rin ang ating peloton. So abangan nating second KOM.